suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang Amen. So, mapagpalang araw pong muli sa buhay ng bawat isa. So, nandito pong muli tayo sa ating pag-aaral. Magbubulay-bulay muli tayo ng kanyang salita. At muli, kayo po'y binabati ko ng isang mapagpalang taon. Bagong taon na naman po ang ating naranasan. So, nag-crossover na po tayo. Pagmula 2022, 2023, nagkaroon po tayo ng crossover ng taon. So kaya nga po sa ating buhay, napaka-importante ng nananatili sa ating Panginoon. So bago po tayo magsimula sa ating pag-aaral at pagbubulayan, tayo po muna yung manalangin. Samahan niyo po ako, tayo po pumikit. Lord, maraming salamat Panginoon sa kabutihan mo sa aming buhay. Sa iyo po namin tinitiwala ang aming pag-ausapan, pag-aaralan. Tunay nga o Diyos na ikaw ang maparangalan, maitaas, madakila. Santong Espiritu, ikaw po ang siyang magpaunawa sa amin ng lahat ng aming mapapakinggan. Ikaw ang maitaas, Panginoong Jesucristo. Ikaw ang maparangalan sa pangalan ni Jesus. Amen. So ito pong 2023, tayo po ay nag-crossover na. Pag sinabi pong crossover, kung napapansin niyo po yung basketball, hindi po ba't meron diyang nakalagay sa harap na isang kalaban? So yung may tinatawag kasing crossover moves, di ba? Para malagpasan mo, di ba? Malagpasan mo yung kalaban na yun, kailangan mo mag-crossover. Kailangan mo siyang malagpasan. Amen. Kaya nga po sa ating buhay, maraming challenges na namang darating, pagmat marami ding blessing na darating, di ba? Pero, wag po nating kalimutan, pag sinabing crossover, di ba? Possess the land, merong diyang battle, di ba? Meron diyang laban. Kasi po, yung team natin is nasa Joshua chapter 1, verse 11, basahin po natin. Sa verse 11 po, libutin ninyo ang buong kampo at paghandain ng pagkain ang mga tao. Take note, paghandain. So, ibig sabihin, meron talagang merong paglalakbay, merong mga bagay kang kakaharapin, may mga new things na darating na hindi mo alam kung anong mangyayari. Kaya pinaghahanda ng pagkain. Basahin po natin. Libutin ninyo ang buong kampo at paghandain ng pagkain ang mga tao. Sa ikatlong araw, tatawid tayo ng Ilog Jordan upang sakupin ang lupaing ibinigay sa atin ni Yahweh nating Diyos. So, ito po si Joshua ay pinahanda ng Diyos. At si Joshua, sinabihan niya rin yung mga Israelita, di ba? Na sabi niya dito, paghandain ng pagkain ang mga tao, ba?
Paano ba natin maihahalin tulad sa panahon natin ngayon yung message na to? 'Di ba? Alam niyo bang ikaw din ay pinaghahanda ng Diyos? Bakit? Anong pagkain ang pinaghahanda? Hindi po yung pagkain na bubulok. Amen? Ano yung pagkain na yon na kailangan lagi mong dala? Walang iba kundi ang salita ng Diyos. Dahil kapag kulang ka sa pagkain ng salita ng Diyos, mga magulang, mga kapatid, mabilis kang mapagod. 'Di ba? Mabilis kang aayaw, mabilis kang susuko, 'di ba? Marami kang makikita, marami kang magiging mareklamador ka, 'di ba? Babalik-balikan mo yung nakaraan kasi kulang ka sa pagkain. Yeah? Pansinin natin mga magulang, mga kapatid, bago pa itong kay Joshua, itong mga Israelita, bago sila nilabas sila ng Diyos sa Ehipto. Tama? At pagkalabas nila, si Moises ang ginamit. At sila minsan nagugutom, 'di ba? Anong pinareklamo nila? Pagkain. 'Di ba? Alam niyo ba mga magulang, mga kapatid, sa panahon natin ngayon, pinaghahanda tayo ng Diyos ng pagkain espiritual. 'Di ba? Kailangan marami kang baon-baon. Saan? Sa bulsa? Hindi, sa puso. 'Di ba? Dahil magko-crossover ka. 'Di ba? Yung mga bagay na nakaraan, 'di ba? Yung mga hindi nagbebenepisyo sa iyo, wag mo nang dalhin. Itong 2023, 'di ba? Kaya nga po sa ating buhay, itong pagtawid nila Joshua, hindi naman po kagad sila tumawid dito. Sa chapter 3 pa sila eh. Kung babasahin po natin eh. Kaya nga sabi doon ni Joshua, sanctify yourself. For tomorrow, the Lord will do wonders among you. Di ba? Linisin nyo ang inyong sarili o ang inyong puso. Dahil bukas, gagawa ang Diyos ng mga bagong bagay na himala. Di ba? Mga himala na hindi mo nyo pa nakikita. Di ba? Kaya sa ating buhay din. Di ba? Kaya nga itong chapter 1 na to, puro bilin ito para magtagumpay si Joshua at ang mga Israelita. Kaya nga binibigyan din dito ng Diyos, magpakatatag ka. Di ba? Magpakatatag ka, Joshua. Patay na ang lingkod kong si Moises. Ikaw na ang hahalili. Di ba? Kaya nga po sinabi niya yan sa verse 8 eh, para magtagumpay. Nandiyan sa, meditate the word of God day and night. Di ba? Ibig sabihin yung pagkain, diba? Kailangan mong kumain ng salita ng Diyos araw at gabi. Di ba? Yun yung sinasabi ni Lord sa panahon natin ngayon. Na kailangan mong maraming baon na pagkain. Sa pag-cross mo, nandito na po tayo sa 2023. Di ba? Kaya nga, ilang pagkain yun dala mo. Oh, di ba? Di ba? Minsan, iisip pag magbabakasyon tayo, iniisip po kung ilang araw ba tayo dun sa pupuntahan natin yun. Pero example naman natin po, Tagaytay. Pag sinabing 3 araw, di ba magpiprepare ka ng pang 3 araw na bihisan, pang 3 araw na pagkain, pang 3 araw na sabon, shampoo, lahat. Ipiprepare mo, di ba? Isa atin po kapatid, 2023. Ha? Isang taon ang ating bubunuin na naman. Di ba? At hindi mo po basta-basta mapoposes yung land kung walang battle. Na? There's a battle na tayong kaharapin this 2023. Ang gusto ng Diyos, marami kang baon. Di ba? Marami kang baon. Ano yung mga baon na yun? Pangako ng Diyos. Amen. Dahil kung wala kang pangako ng Diyos, di ba? Pag cross mo, magugutom ka, manghihina ka, di ba? Papapansinin dito, ang taong walang baon, ang taong hindi preparado, di ba? Sa kanyang pinuntahan, pwede siyang magutom, pwede siyang manghina, pwede siyang manlupaypay, at ang tendency, pag yun ang nangyari at naranasan niya, babalik na siya. Aayaw na siya. Amen? Pero sa atin po, pinaunahan na tayo ng Diyos. Diba? Ang sabi dito, mag-prepare ka. There's a preparation. Diba? Sa ating buhay. Dahil pag cross mo, diba, yung mga Israelita, bagamat natiktikan nila yon, diba? Pero yung mga bagong bagay, diba, hindi pa rin nila alam, mangangapa pa rin sila sa ating buhay din, di ba? Ang sabi dito, basta kasama na natin ng Diyos, hindi niya tayo pababayaan. Ang sabi po dito kay Joshua, hindi kita pababayaan, hindi kita iiwan. Basta i-meditate mo. Kailangan marami kang baon. Amen. Para ma-experience natin yung mga bagong bagay, di ba? Na inihanda ng Diyos sa lugar na ating mga pupuntahan, di ba? Actually, nandito pa rin naman tayo sa mundong ito eh.
Ang kailangan lang natin is manatili. Saan? Sa piling ng Diyos, sa presensya ng Diyos, sa kanyang salita, na kailangan sa ating buhay, napaka-importante ng pagtitiwala talaga. Amen. Una, diba? Sa pag-cross natin, may mga bagay tayong dapat na hindi na gawin. Diba? At meron tayong dapat na isuko na hindi na natin isama. Diba? Ang una natin, kailangan mong kalimutan yung nakaraan. Forget the past, ika nga. Diba? Minsan meron kang kailangan iwan na bagahe sa pag-cross mo. Diba? Sa pag-crossover. Bakit? Kasi pag dala-dala mo pa rin yan, dala-dala mo pa rin yung bigat, yung pride, yung sakit, yung puot, diba? Mahirapan kang tumawid. Diba? Mahirapan kang mag-crossover. Ha? Naalala ko, basketball. Mahilig din po kasi ako sa basketball. Ha? Pag nandyan yung kalaban, di ba? Minsan, crossover ka. Ha? Lilituin mo siya ng moves mo. Tapos, pumaprotekta mo para ang goal mo, ma-shoot mo yung bola doon sa goal, doon sa may ring. Ganon din, ang goal natin, mapuntahan natin yung promised land. O mapossess natin, di ba? Mapuntahan natin yung lugar na gusto ng Diyos na ibigay sa atin. At challenge din po sa akin yan. Di po ba? Sa akin na mismo, talagang challenge tong crossover na to. At ito nga po, itinatayuan ko, may pangako ang Diyos sa buhay ko. At ang isang experience ko po, hindi pa sumasablay si Lord sa mga pinangahawa kong salita niya. Yun ang kagandahan sa Panginoon. Once na pinanghawakan mo yung kanyang salita, patutunayan niya na siya ay buhay, na siya ay dakila, natutugon sa lahat ng hawak mong salita. Amen? Dahil kung ano yung hawak mong pagkain, di ba? Kahit sa mundong ito kung ano ang benepisyo ng pagkain niyon, yun ang magbe-benepisyo sa katawan mo. Amen. Kaya nga ganun din sa Lord. Kaya nga sabi dito sa 11, maghanda kayo ng pagkain. Amen. Dahil mahaba-haba po ang lalakbay natin. Isang taon na naman. Di ba? Hindi natin alam ang mga mangyayari. Di ba? Sa ating mga pupuntahan, sa ating mga tatahakin. At ang Diyos lang ang nakakaalam ng lahat ng bagay sa mundong ito. Kaya kung meron man po tayong dapat pagkatiwalaan, walang iba kundi ang may alam at may akta ng panahon at ng oras, ng minuto, ng segundo, di ba, ng taon. Walang iba kundi ang Diyos. Amen? Dahil alam ng Diyos ang lahat ng mangyayari sa buong mundo. Walang nalilingid sa Kanya. Alam niya ang lahat ng nangyayari. Di ba? Kaya nga po sa ating buhay, kapatid, minsan may kailangan ka ng kalimutan. Diba? Para makapag-crossover ka ng magaan. Wala namang basketballista na mayroon dalawang backpack. Diba? Wala namang kumakarera yung takbuhan na ang bibigat ng dala. Diba? Para mabilis tayo makaka-crossover, para mabilis nating marating yung gustong ipagawa sa atin ng ating Panginoon, kailangan wala kang dala-dala. Diba? Kailangan healthy ka, preparado ka. Kasi before to, chapter 2, chapter 3, dyan pa sila tumawid Sila Joshua, di ba? Kailangan preparado ka lahat. Di ba? Ano yung ipe-prepare mo? Yung mind mo, yung heart mo, syempre, pati yung physical na katawan mo. Hindi ka pwedeng makahayo, hindi ka pwedeng makasama sa crossover kung ikailalamya-lamya. Di ba? Lahat kailangan, physical healthy ka, spiritual healthy ka, di ba? Yung puso, yung mind, dapat preparado yan, di ba? Dapat walang laman yan. Kasi sa bagong bagay na ating pupuntahan, yun na naman yung bagong bagay na ilalagay niya sa ating isipan, sa ating puso, sa ating katawan, at lahat po yun magbibenepisyo sa atin. Dahil ako po yung naniniwala, walang pangit na ibibigay ang Diyos. Di ba? Maganda lagi ang ibibigay at nakaprepare po sa atin. Ang kailangan lang natin anong gawin? Nasa Bible na rin po, sinabi niya kay Joshua, meditate the word of God day and night. Amen. Basahin po natin dito sa 8. Ang sabi po dito, huwag mong kaligtaang basahin ng aklat ng kautusan. Pagbulay-bulayan mo iyon araw at gabi upang matupad mo ang lahat ng nakasuod doon. Sa ganoon, magiging masagana at matagumpay ang iyong pamumuhay. Ang sekreto sa masaganang matagumpay na pamumuhay pala sa paningin ng Diyos is ang kanyang salita. Diba? Ang pagbulay, ang magtiwala sa Diyos. Amen. Kaya nga sabi po dito sa Filipos 3 verse 13 to 16, mga kapatid, hindi ko pinapakalagay na nakamit ko na ang mga ito. Ngunit isang bagay ang ginagawa ko. Nililimot ko ang nakaraan
at sinisikap na marating ang layuning nais makamtan. Diba? Nais kong makamtan. Ano yon? Nagpapatuloy nga ako patungo sa hangganan upang makamtan ang gantimpala sa pagtawag sa akin ng Diyos sa pamagitan ni Kristo Jesus. Ang buhay na hantong sa langit. Sabi ni Apostol Pablo, verse 15, ganyan ang dapat maging kaisipan nating mga matatag sa pananampalataya. Kung hindi ganito ang inyong kaisipan, di ba, ipapaunawa sa inyo ng Diyos. 16, ang mahalaga ay ipagpatuloy natin ang ating natutuhan. Amen. Katulad po ni Apostol Pablo, hindi niya ipinapalagay na nakamtan niya na ang lahat. Di ba? So nililimot niya. Meron kang bagay na dapat limutin. Di ba? Sa pagpapatuloy sa ating Panginoon. Magpapatuloy nga ako patungo sa hangganan. So magpatuloy tayo hanggang sa hangganan. Walang aayaw, walang atras. Amen. At sa crossover natin gagawin ito, kapatid, maniwala ka sa hindi. Nandyan ang kaaway, napipigilan ka sa pag-crossover mo. Sa pag-crossover natin. Diba? Nandyan ang kaaway, diba? Dito, maging dito sa mundo eh. Pag sinabing liga, kahit anong pasalihan nating contest, palagi kang may kalaban. Palagi kang may kaaway. Diba? At anong goal ng mga sumasali ng contest? Manalo. Diba? At anong ginagawa ng mga sumasali? Nagpe-prepare. Naghahanda. Diba? Diba? Nagpa-practice. Pero din sa buhay natin. Dapat yun yung gawin natin. Dahil ang ating sinalihang laban ay hindi basta-basta. Ang nakataya po dito is yung eternal life na binigay sa atin ng Diyos. Amen? Diba? Ito po yung nakataya dito. Kaya ayaw ng dyablo na manalo ka. Ha? Ang totoo, panalo na tayo eh. Diba? Ayaw lang ng dyablo, diba? Ang gusto niyang gawin sa atin is lituhin tayo para hindi ka makapag-crossover. Diba? Ang gusto lang ng dyablo, dayain tayo para malihis ka ng ipupuntahan. Diba? Hindi natin magawa ang kalooban. Take note kapatid, laging nandyan ang dyablo. Sa lahat ng pangako ng Diyos, nandyan siya lagi. Ayaw niyang mapulpil natin, ayaw niyang makamtan natin, ayaw niyang mapuntahan natin yung gusto ng Diyos para sa atin. Kaya nga, mga magulang, mga kapatid, sinasabi ko na po sa atin, prepare natin ang ating isipan, ang ating puso, ang ating spiritual. Bakit? Ito ay big, napakalaking battle. Diba? Bago ma-possess nila ang land, bago nila makuha ang Kanaan, ang Wall of Jericho, bago bumagsak, diba? Meron kang dapat gawin sa sarili natin. Amen. Yun nga yung pagkalimot sa nakaraan. Huwag mo nandalin, yung mga bibigat. Mabigat yun eh. Ha? Kahit sang aspeto, kahit anong pagtawid eh. Diba? Tatawid kasi sila eh. May mga bagay na hindi ka na dapat dalhin. Amen. Pangalawa, katulad po ito, halos same lang. Remove the heavy things. Yun yung mga kabigatan. Kanina, forget the past. Kalimutan mo yung mga nakaraan. Ngayon, i-remove mo yung mga pabigat. Kasi pag sinabing crossover, hindi kailangan magaan ka dyan. Magaan yung puso mo, magaan yung isipan mo, ba? Magaan lahat ng nasa sayo. Di ba? Magaan lahat. Dahil mahirap sumali sa isang laro kung maraming mabigat. Di ba? Yung kabigatan kapatid, na matagal mo lang dala-dala, kalimutan mo na yan. Di ba? Isuko mo na sa Panginoon yan. Dahil hindi po siya magbibenepisyo sa mga bagay na dabigay ng Diyos sa ating buhay. Gusto ng Diyos, yung puso natin is empty. Para bagong bagay na naman ang kanyang bibigay, ang ilalagay dito. Maging sa ating isipan. Kaya nga, i-remove na natin. Alisin na natin yung mga mabibigat para na kung saan maranasan natin ang kagaanan. Diba? Na mapapansin natin sa Matthew 11 verse 28-30. Sabi diyan, lumapit kayo sa akin. Kayong lahat na nahihirapan at nabibigit ang lubha sa inyong pasanin. Diba? Kung ikaw ay maraming pasanin, anong kailangan mo? Lumapit sa Diyos. Hindi siya magbibenepisyo sa pag-crossover mo. At ito, nakatawid na tayo. Lumalakad na po tayo rito sa 2023. At hindi po natin alam kung ano mga mangyayari pa. Diba? At kung marami kang bit-bit, diba? Madadagdagan pa yan, mas lalo kang mahihirapan, babagsak ka talaga. Kaya sabi dito, at nabibigit ang lubha sa inyong pasanin at kayo bibigyan ko ng kapahingahan. Amen.
Ang Diyos po ang magbibigay sa atin ng kapahingahan kung minsan sa pag-crossover, sa pagtakbo, sa paglilingkod, minsan nakakapagod talaga, di ba? Kaya ang Diyos gusto niya tayo laging bigyan ng rest. Paano ka mag-rest? Mag-worship ka sa Panginoon, manalangin ka sa Panginoon, di ba? Doon lang tayo mahihimasmasan, doon lang tayo maliliwanagan dahil ang Diyos ang nakakaalam ng ating pananampalataya, ng ating puso, ng ating isipan. Diba? Kaya nga sabi niya, sa Kanya tayo lalapit. Hindi ka lalapit kung kani-kanino. Diba? Minsan, pag lumapit ka pa, minsan, nasabi mo yung problema mo, minsan, pupunta pa sa kung saan-saan eh. Kaya kung meron ka man dapat lapitan, walang iba kundi ang Diyos. O di kaya, sa mga taong ibinibigay sa puso mo ng Diyos. Diba? Taong mapagkakatiwalaan. Amen? Na alam mong hindi ka ida-down. Amen. Kasi pag mali ang iyong lalapitan dito sa mundong to, maniwala ka, 'di ba? Babagsak pa rin. Diyan sabi sa Bible, pag ang bulag ang nag-akay sa kapwa bulag, malalaglag sila, 'di ba? Mapapahamak sila. Kaya kung meron ka man dapat lapitan, walang iba kundi ang di bulag. Sino 'yon? Ang Diyos 'yon. 'Di ba? Alam niya, nakikita niya kung anong kalagayan ng puso mo, nakikita niya kung anong kalagayan ng isipan mo, nakikita niya kung anong kalagayan ng sitwasyon ng iyong pananampalataya, ng aspeto ng iyong pananampalataya. Amen. Kaya nga sabi niya sa Matthew 11:28, kanino ka lalapit? Kay Lord lang. Kay Jesus lang. 'Di ba? The author and the finisher of our faith. Amen. Kaya nga sabi diyan sa 29, 'di ba? Pasanin ninyo ang aking pamatok at sundin ninyo ang aking mga itinuturo. 'Di ba? Sapagkat ako'y maamo at magpakumbabang loob, matatagpuan ninyo sa akin ang kapahingahan. Kanino? Matatagpuan kay Lord lang. Ang tunay na kapahingahan. At ang kanyang daw pamatok ay magaan. 'Di ba? Kung ang pamatok mo dala-dala itong 2023 kapatid, mabigat, alisin mo. Alisin mo, itaw mo muna. Ibigay mo na kay Lord. Lumapit ka na kay Lord, 'di ba? Bibigyan kanya ng magaan na pamatok, 'di ba? Anong sabi niya? Ituturo sapagkat ako'y maamo at mapakmabang loob, matatagpuan niyo sa akin ang kapahingahan. Amen. Di ba? Kaya nga po ang sabi sa verse 30, sapagkat madaling dalhin ang aking pamatok at magaan ang pasaning ibinibigay ko sa inyo. Di ba? Magaan daw po yung ibibigay ng Diyos. Huwag mo nang bitbitin yung mabigat na nanggagaling sa isip at sa puso mo. Ang bitbitin mo na is yung galing sa Diyos. Kaya sabi niya dito, sapagkat madaling dalhin ang aking pamatok at magaan ang pasaning ibibigay ko sa inyo. Magaan ang pasaning ibibigay sa atin ng Diyos. Basta ang ginagawa mo is kalooban ng Diyos. Pero kung kalooban mo ang gagawin mo, mabigat talaga yan. Diba? Mabigat po talaga yan. Kaya nga po sa ating buhay, yun yung pangalawa, remove the heavy things sa ating buhay. Na kailangan mong remove na. Kasi 2023 na. Baka may hinanakit ka pa, baka may puot ka pa, baka may galit ka pa, baka may pride ka pa, 'di ba? Hindi mo ma-experience yung mga new things na pupuntahan natin sa pag-crossover natin, 'di ba? Pag sinabing crossover, ulitin ko, meron diyan nakaharang o meron diyan isang ilog kasi tumuwid po sila ng ilog Ilog Jordan 'di ba? Hindi pa nila alam yung nandun, 'di ba? Kaya nga po sa ating pagtawid, hindi mo pa alam yung mga bagay na hinandanan ka. Malalaman mo lamang yan kung ikaw ay susunod. Susunod at susunod, obedience pa rin po. At ang pangatlo, forgive. Kailangan mo magpatawad. 'Di ba? Marami pong buwan ang lumipas, 'di ba? Siguro meron ka kung meron ikaw sama ng loob sa iyong kapwa, sa iyong brother, sa iyong sister, sa iyong mga mahal sa buhay, 'di ba? This 2023 kapatid, you need to forgive. Kaya kailangan nating magpatawad, 'di ba? Magpatawad sa ating mga mahal sa buhay, sa ating mga kapwa, 'di ba? Tayo nga pinatawad ni Jesus Christ Sabi niya, 'di ba? Nung nandun siya sa pagpapako sa krus, patawarin mo sila, hindi nila alam ang kanilang ginagawa. O 'di ba? Kung si Kristo nagpatawad, kailangan mo rin magpatawad. Bakit? Kasi si Kristo na nasa puso natin. Amen. Si Kristo na ang nananahan sa atin. Kaya kung anong karakter ni Jesus Christ, yun din yung magiging karakter natin. Hindi na tayo ang nabubuhay sa ating sarili, kundi si Kristo na. Sabi sa 2 Corinthians 5:17, sino mang nakipag-isa na kay Kristo ay isa ng bagong nilalang, wala na kanyang dating pagkatao, bago na siya. Amen. Kaya nga po lalakad tayo sa pagiging bago. Kaya nga po yun yung pangatlo, kailangan mong magpatawad. Ha? Sabi mo sa sarili mo, magpapatawad na ako. Amen. Yeah? Kasi hindi ka makaka-move on, ay hindi ka makakapunta sa kalooban ng Lord kung hindi mo gagawin ito. Napaka-importante po nito. Alam mo ba si Jesus Christ, kapatid? 'Di ba? Kaya siya niya pagtagumpayan
lahat ng mga bagay kasi nagpatawad siya. Ang Diyos nagpatawad siya, 'di ba? Kaya nga ang taong sumusunod sa Panginoon, mabilis siyang magpatawad. Wag naman po yung palagi kang pupunta sa palengke, hingi ka ng tawad, malulugi talaga. Malulugi yung mga tindera doon. Hingi ka lagi ng hingi ng tawad, wala ka namang kasalanan. So ibig sabihin po dito, yung mga hinanakit mo sa iyong kapwa, 'di ba? Patawarin mo na sila. Kung meron mang nakasakit sa iyo, patawarin mo na sila, kapatid, 'di ba? Hindi ka makakross, 'di ba? Pwede kang maiwan kung hindi ka susunod sa pamantayan ng Diyos, 'di ba? Pwede kang maiwan at pwedeng hindi mo ma-experience ang mga bagong bagay na inilaan ng Diyos kung hindi ka magpapatawad. Napaka-importante sa isang tao o sa isang Kristiyano ang maging mapagpatawad. Dahil yan po ay ginawa ng ating Panginoon. Kaya po siya doon nakaupo sa kanan ng Diyos. Bakit? Una't higit na ginawa nila is nagpatawad. Maging ang Diyos, pinatawad niya tayo sa lahat ng ating pagkakasalang nagawa. Maliit man o malaki, pinatawad niya tayo. 'Di ba? Kaya nga po sa ating buhay, kapatid, we need to forgive, 'di ba? Magpatawad din naman tayo. Kaya nga po ang sabi dito sa Ephesians chapter 4 verse 30 to 32, at huwag ninyong saktan ang kalooban ng Espiritu Santo ng Diyos, sapagkat siya ang anak ng Diyos. Siya ang tatak ng Diyos sa inyo. Katibayan na kayo tutubusin pagdating ng takdang panahon. Alisin na ninyo ang lahat ng sama ng loob. Yan. 'Di ba? Kapag nasa iyo ang Espiritu ng Diyos, nasasaktan siya kung hindi ka nagpapatawad. Kaya sabi dito, wag mo nang saktan ang Espiritu ng Diyos. Tuloy po natin. Alisin na ninyo ang lahat ng sama ng loob. Puot, galit, wag na kayong mambubulyaw. Yan, yung mga nambubulyaw, wag na daw mambubulyaw. Manlalait at mananakit ng damdamin ng kapwa. Diba? Wag na daw po tayong manlalait, wag na daw po tayong mananakit ng damdamin ng kapwa. Amen? Dahil ang sabi sa Bible, love your neighbor as you love yourself. At take note, kapatid, dito sa ating ating sinalihang paligsahan, Christian tayo lahat, magkakasama tayong tatawid. Diba? Sa Jesus Be Lifted Up, magkakasama tayo. Diba? Kaya nga sabi dito, mananakit ng damdamin ng kapwa. Huwag na daw po tayong mananakit ng damdamin ng kapwa. Dahil kapag tayo nakapanakit ng damdamin ng kapwa, pwede pa siyang hindi makasama. Diba? Magkakaroon ng higwaan, magkakaroon ng hindi pagkakasunduan, at yun magiging dahilan upang hindi magtagumpay, di ba? Pagka nagkaroon. Alam niyo po ba, kung babasahin mo ang Bible, dito si Joshua, kung babasahin po natin yan, chapter 7 yata, kung di ako nagkakamali, chapter 7 nga, nagkasala dito, may isang nagkasala rito, di ba? Kaya hindi nagtagumpay sila Joshua. Sino yun? Kilala po natin si Achan. Diba? Sabi ng Diyos, patay, walang ititira eh. Eto, umiral si Achan, umiral yung kanyang yung flesh niya. Diba? Lash of the eyes. Diba? Nagtago siya ng mga bagay na ayaw ng Diyos. Diba? Ng ginto, tinago niya. Anong nangyari? Hindi sila nagtagumpay sa AI. Sa AI ba yon na tinatawag naman sa, bagamat maliit lang yon, diba? Nagyabang pa sa, hindi na. Kami na lang ipadala mo, konti na lang kasi maliit lang yon. Pero hindi sila nagtagumpay doon. Bakit? Kasi grupo sila eh. Diba? Di sila nagtagumpay. Bakit? May nakita ang Diyos sa isang grupo na yon na na mali, na hindi kalooban ng Diyos. Kaya hindi nagtagumpay. Alam niyo po ba, sa Jesus Be Lifted Up, team po tayo. Diba? Grupo po tayo. Lahat ng Shanghai, Mindoro, Parañaque, Aluminos, ano pa ba? Dito Maine, Sagana, tayo po ay tinignan ng Diyos na iisa. Diba? Kumbaga, isang sanga. Diba? Alam niyo po, kung mapapansin natin dito, si Achan, nagkasala. Kaya nga dapat iisa ang ating mithiin, iisa ang ating takbo, diba? Yung ating mission, vision, diba? To lift up the name of the Lord Jesus Christ, diba? To preach the gospel of the kingdom to the nation, diba? To proclaim that He is the way, the truth, and the life. No one's come to the Father except by Jesus Christ. Dapat yun lang po ang ating isang mithiin, diba? Hindi po tayo lalabas doon. Kaya nga po, natalo sila. Sinabi ng Diyos, merong nagkasala, kaya hindi kayo nanalo. Ayun, ni-reveal. Minsan, i-reveal ng Diyos, diba? Yung mga taong nagkakasala. Minsan, kaya hindi makaangat ng church, merong nagiging pabigat. Merong mga hindi kaaya-aya sa Diyos.
Kaya minsan, hirap mag-crossover, hirap maglakbay. Sa paglalakbay na lang ng mga Israelite, kung mapapansin natin bakit sila hindi nakapunta sa Promised Land gagad 40 days lang naman daw po ang lakaran nun. 'Di ba? Ang paglalakbay. Bakit naging 40 years? 'Di ba? Dahil sa pagiging mareklamo ng si Moses ba nagreklamo? Hindi naman yung mga kasama. Kaya nga po, ako at lahat tayo sa Jesus Belief to the Church o saan ka mang pangalan ng church na kapalibot, dapat huwag kang maging mareklamo. Yeah. Kasi the more tumatagal ng tumatagal naapektuhan. Di ba? Katulad kila Moises. Naapektuhan si Moises, maraming naapektuhan. Di ba? Dahil ang tagal na nakapunta sa Promised Land at hindi na nga si Moises nakapunta. Ito na nga kanyang successor ni si Joshua ang nakapunta. Amen. Kaya nga po sa ating buhay, yun nga po, napaka-importante din ng pagpapatawad. Yeah? Magpatawad din po tayo sa lahat ng ating mga nakasamaan ng loob, di ba, itong 2023, para maganda yung pasok ng taon. Para maganda yung takbo ng buhay mo, di ba? Masarap kaya maglingkod sa Panginoon na wala kang iniisip na may sama ng loob sa'yo. Kaya nga po, ang pangapat natin, change your mindset. Yan. Sa pag-crossover natin, kailangan baguhin mo na yung kaisipan mo. Amen? Kung ang kaisipan mo dati, puro negatibo, di ba? Puro ang kaisipan mo dati, palagi mo nakikita, hinahanap mo mali. Palagi ang kaisipan mo, doon ka na lang nakataon palagi doon sa isang tao na yon. Boom. Di ba? Tanggalin mo na yon. Change mo na yung mindset mo. Bakit? Mahirap lumakad nang marami kang iniisip na pangit. Mahirap lumakad sa isang kalooban ng Diyos, di ba? Na ang gulo-gulo ng isipan mo. Change your mindset. Amen. Baguhin na natin. Think positive, di ba? Meron yan sa patalas. Think positive, huwag kang aayaw. Palaging positibo dapat ang paningin mo. Di ba? Huwag palaging pangit. Kaya nga sabi sa Filipos chapter 4 verse 8 to 9, di ba? Bilang pagkatapos mga kapatid, dapat maging laman ng inyong isip ang mga bagay na karapat-dapat, kapuri-puri mga bagay na totoo, marangal, matuwid, malinis, kaibig-ibig, at kagalang-galang. Isagawa ninyo ang lahat ng iyong natutunan, tinanggap, narinig at nakita sa akin, sa gayon, sa inyo ang Diyos na nagbibigay ng kapayapaan. Amen. Ano dapat nating isipin? Mga bagay na marangal, matuwid, malinis, kaibig-ibig, at kagalang-galang. At isagawa daw natin ng lahat ng ating natutunan upang ang Diyos ay isa sa atin. Amen. Kaya nga, kung itong 2023, yung mindset mo is bilanggo ka ng kung ano-ano mga bagay, minsan natin ka ng church, ang pangit ng iniisip mo palagi, nahanap mo na lang, yan na naman. Change. Baguhin na natin. Amen. Kaya nga po, kailangan ng pagbabago itong 2023. Kapag cross, di ba? Bagamat nakita mong pangit, sila Joshua, tatawid kasi yan di ba? Bagamat nakita mong yung kaharap mo malaki, parang si Goliath at David. Di ba? Alam niyang hindi siya mananalo kay Goliath, di ba? Yung mga tao, alam niyang hindi mananalo, ba? Pero ang pananaw at ang kanyang kaisipan, mananalo siya. Bakit? Kasama niya ang Diyos. Ganon sa Panginoon, di ba? Pag palagi positibo ang iyong kaisipan na wala kang ibang hinahangad kundi maparangalan ng Diyos, maitaas ang Diyos, madakila ang Diyos, di ba? Palagi kang magtatagumpay. Kahit anong kaharapin mo pang Goliath, kahit pa anong kaharapin mong walls of Jericho, babagsak po yan. Amen? Kahit ano pang batis, Jordan River, hihinto po yan. Kahit anong dagat pa na Red Sea ang iyong dadaanan, mahati po yan. Bakit? Kasi yung kaisipan mo at puso mo nasa Panginoon. Amen. Pag hinaluan mo ng pangit na kaisipan, di ba, ng negatibong kaisipan, hindi mo makikita yung kapangyarihan ng Diyos. Hindi natin makikita. Kaya palaging think positive. Di ba? Palagi natin ilagay sa isipan natin na gawin ang kalooban ng Diyos. Amen. Kaya nga po sa ating buhay, kapatid, kailangan ng positive thinking. Di ba? Kailangan positibo. At ang panlima po, ang huli, kailangan natin mag-move forward. Huwag kang patras. Meron ba na umalakad patras? Di ba palaging pasulong yan? Di ba? Ganun din sa buhay. Di ba? Palagi tayong pasulong. Huwag tayong paatras. Amen? Hindi mo kasi pwedeng, yung pagpapala kasi, na hinihanda ng Diyos, hindi mo siya makakamtan kung hindi mo susulungin. Di ba? Yung promised land, di ba? Kung manatili sila sa Ehipto,
hindi nila mapupuntahan yung promised land. Di ba? So, kailangan nilang mag-move forward. Amen. Kailangan natin sa buhay natin, mag-move forward ka palagi. Di ba? Minsan, pag sinasabi ni Bishop, o ito, ganito, gawain, umaayaw ka palagi, hindi ka nag-move forward na. Di ba? At hindi mo makikita at ma-experience ang kapangyarihan ng Diyos noon. Di ba? Kasi mahirap ma-experience yung binigay ng Diyos. Ang Diyos naman kasi hindi niya, ang pagpapala niya kasi, nakabase talaga siya sa paggawa at pagkilos mo. Amen? Nakabase talaga siya sa obedience mo. Parang nagtatrabaho lang yan eh. Di ba sa mundong to nagtatrabaho ka? Nakabase sa pagpasok mo, yung sweldo mo. Di ba? Hindi ka pwedeng sweldohan ng iyong amo, hindi ka naman pumapasok. Ganon din ni Lord. Yeah? Hindi ka pwedeng bigyan ng pagpapala, di ba? Ng pagpapala kung ano man yung gusto mo, kung hindi ka naman sumusunod. Di ba? Bagamat ang Diyos, napakabuti, binigyan ka na ng pagpapala, yung hininga at lakas, pagpapala na yan eh. Di ba? Pero yung gusto mo mangyari sa buhay mo, di ba? Gusto ng Diyos, for example, nagbigay ang Diyos ng isang salita. Okay, tulad yan, possess the land, crossover. Hindi mo makakantan yon kung hindi ka gagawa, kung hindi ka kikilos. Amen. Diba? Yung promised land na sabi ni Lord kay Moises, hindi nila mararating yun kung hindi sila umalis sa Ehipto. Nag-gets nyo po yung punto ko? Kailangan mo talagang alisin, lisanin, katulad ko, may mga pangako si Lord sa buhay ko na minimeditate ko at yun po ang tatayuan ko itong 2023. Mahirap umalis sa isang lugar kung walang pangako ang Diyos. Kasi kung papansinin mo sila Moises, di ba? Nagpadala siya ng tik-tik, 12 tik-tik, di ba? At ito rin kay Joshua, hindi na makagad sila doon sa promised land, ay doon nga sa lupa ng pangako ng Diyos, di ba? Meron pa talagang preparation. Yun yung napaka-importante. Yung preparation. Kaya nga sinabi dito ni Joshua, sa Joshua 3:5, sanctify yourself. For tomorrow, the Lord will do, gagawa sa Diyos ng mga bagong bagay. Bagong bagay, di ba? At pinaghahanda muna tayo. Ay sa 11, maganda kayo lang tinapay. Yeah? Tinapay, Jesus is the bread of life, di ba? Sabi sa Bible, hindi yung tinapay na kinakain niya. Di ba? Sabi sa Bible, sa Matthew 4:4, man shall not live bread alone. So tinutukoy ng pagkain dito, ito, salita ng Diyos. Dapat marami kang stock niyan. Amen. Araw-araw kang naglalagay niyan, di ba? Parang sasakyan, di ba? Yung sasakyan, araw-araw bumibiyahe, lalo na yung pampasada. So araw-araw silang naggagas. Ganon din tayo. Araw-araw ka dapat naggagas ng Santong Espiritu, ng kanyang salita, di ba? Para anumang traffic, minsan kasi may pagsubok, ibig sabihin pag traffic, hindi ka makausad, di ba? Magkakaroon ka dyan ng patience, di ba? Kaya pag nawalan patience mo, busina ka ng busina yan, iinit ang ulo mo, di ba? Ganun sa Panginoon. Kaya kailangan niya meron kang reserba. Parang sa 10 Virgin Mary, di ba? Meron 10 wise, merong 5 wise, merong pulis na hindi wise, di ba? Yung wise, di ba, anong nangyari? Meron silang reserba. Ganun din. Palagi dapat tayo merong batbit nito. Saan ka man pumunta. Amen? Kaya nga po, laging pasulong ang buhay, di ba? May nakalaan ng pagpapala sa atin ng ating Panginoon. Magpatuloy lang po tayo. Yan po yung 5 bagay na ibinigay sa akin ng ating Panginoon na itong 2023, nawa po meron po tayong natutunan. Last verse na po, ang sabi po sa Isaiah 43, chapter 18, verse 19, po yung revelasyon sa akin ng Diyos. Ang sabi po dito, ito ang sabi niya, ilibing mo na sa limot at huwag nang alalahanin pa. Diba? Ang mga nangyayari noong unang panahon. So, di ba? Meron kang bagay na dapat ilibing na sa limot. Yung hindi magbibinipisyo sa'yo, di ba? Sa damdamin mo, sa pananampalataya mo, sa kaisipan mo, sa puso mo na, ilibing mo na sa limot at wag mo nang alalahanin pa. Masdan mo, ako ay gagawa ng isang bagong bagay. Di ba? Sa pag-crossover natin, masdan mong maigi, pagbulay-bulayan mong maigi, ang Diyos po ay gagawa sa atin ng bagong bagay. Di ba? Pag sinabing bagong bagay, hindi mo alam. Mamamangha ka,
ma-amaze ka, masasabi mo, wow, ito pala ang bagong bagay na yan. Ganyan ang Diyos, di ba? Hindi niya sa atin ipinapaalam para ma-excite tayo, di ba? Kasi kung sasabihin na sa Diyos, pagpunta mo doon, bibigyan kita ng gantong bagay, di ba? Wala nang excitement, di ba? Wala nang challenge, di ba? Wala nang sa kaisipan mo na naglalaro, di ba? Kaya nga sabi ng Diyos, bagong bagay na hindi mo alam. At pagpunta mo pa lang doon mo malalaman. Sabi dito, ito'y nagaganap na. Nagaganap na, praise the Lord. Hindi mo pa ba nakikita? Diba? Tignan mo na lang yung mga nangyayari sa buhay mo. Diba? Meron ng kaganapan na nangyayari sa buhay mo na ginawa ang Diyos. Diba? Kailangan lang natin laging makita. Sabi dito, ito'y nagaganap na, hindi mo ba nakikita? Gagawa ko ng isang daan sa gitna ng disyerto. Wow, diba? Daan daw sa gitna ng disyerto. At magkakaroon dito ng ilog. Magkakaroon ng ilog sa lugar na ito. Diba? Ang disyerto, bibihira pong magkakailog doon. So, ibig sabihin, kamangha-mangha. Diba? Mga bagay na hindi mo inaasahan. Diba? Na ang mga bagay na wala ng pag-asa, magkakaroon ng pag-asa. Sa disyerto, diba? Bihirang-bihira may tubig doon. Diba? Yun yung gustong iparating sa akin ng Diyos at maging sa'yo. Ang Diyos ay gagawa ng bagong bagay sa pag-crossover natin. Amen? At ang pag-ibig ng Diyos is sabi ba sa Bible, new every morning. Di ba? Kung ang Diyos ay gumawa kila Joshua sa panahon nila ng mga bagong bagay, gagawa rin siya ng bagong bagay sa buhay mo at sa buhay ko. Anong kailangan mo? Anong kailangan natin gawin? Kailangan mapagtagumpayan natin yung pag-crossover at paglalakbay. Meron kasi itong paglalakbay, kailangan ng preparasyon. Di ba? Anong ipe-prepare mo? Ito lang po yun. Yung isipan mo at yung puso mo at yung iyong pagkatao. Yung kaluluwa mo, yung ating katawan. Yan ang dapat nating i-prepare. Amen? Kaya nga po, yan yung 5 bagay na gustong iparating sa atin ng ating Panginoon. Nawa po ay meron tayong natutunan. Recap lang po tayo onte. Sabi, forget the past. Pangalawa, remove the heavy things. Ang pangatlo, forgive. Ang pang-apat, change your mindset. Ang panlima, move forward. Ba? Pag sinabing move forward, huwag kang manatili dyan. Yung iba nag-crossover na naglakbay na, ikaw gusto mo pa rin dyan. Diba? Tagal mo ng Kristiyano, binibigyan ka na ng break ni Bishop o ikaw. Ang dinadahilan mo palagi, di mo kaya. Diba? Maiwan ka. Yeah. Isipin mo na lang mabuti, kapatid. Yeah. Kaya nga, the more na binibigyan tayo ng break, diyan mo makikita yung new things na ibibigay sa atin ng Diyos. Diba? At challenge sa una, at tulad ko, pupuntan sa Sambales, challenge, diba? Pero praise the Lord. Pag may word ka ni Lord, panghawakan po natin. Yan po yung ginagawa ko sa buhay. At ang experience ko sa Panginoon, nilalayo niya ako sa mga bagay na mas na pangit. Maraming bagay kong na-experience, maraming beses kong na-experience. At pag ang Diyos may gagawin, minsan talagang medyo kailangan mong panghawakan at tayuan. At hindi pa sumasablay si Lord sa salitang hinawakan ko. Nangyayari po talaga. Kaya nga po na bibilib ako sa Panginoon. Bakit ako bumibilib sa Panginoon? Kung ano yung pangakong hawak mo, gagawin niya. Nawa po sa buhay mo. Kasi may kanya-kanya po tayong revelasyon. Naalala niyo po yung turo ni Pastor Albi kagabi? Diba? Kung nakapakinig po kayo, personal, we need a personal revelation comes from God. Diba? Kailangan mo rin magbasa ng Bible, ng confirmation. Diba? Kaya nga po sa ating buhay, sa mapagpalang araw po sa buhay ng bawat isa, at tayo po'y pumikit at tayo po'y manalangin. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa kabutihan mo sa buhay ng bawat isa. Sa lahat po ng nakapakinig, Panginoon, dalangin ko, O Diyos, ng iyong mga salita na amin na pagbulayan, ikaw po ang magpaunawa at pagpaintindi sa kanila. Salamat, Panginoon. Hindi ko man kilala, Panginoon, ang mga nakapakinig, O God. Ako'y dumadalangin sa iyo, Panginoon, na sila po'y pagpalain mo. At kung mayroon man, Panginoon, na hirap at nabibigitan sa kanilang pasanin, O God, sinabi mo nga po sa iyong salita na lumapit sila sa iyo at bibigyan mo sila ng kapahingahan. At kung mayroon man, Panginoon, in the name of Jesus, na mayroong karamdaman, Panginoon, idampi mo po, mapaghimala mong kamay sa kanilang mga buhay. Ano mang karamdaman, ako'y nagdideklara ng kagalingan sa kanilang mga buhay. Dahil sabi ko sa iyong salita, by your stripe, we are healed, O God. In Jesus' name,
I declare healing, Panginoon. At kung meron mang kakulangan sa financial, Panginoon, ikaw po, Panginoon, ang magtatagpo nito sa kanilang mga buhay. Salamat, Panginoon. Dalangin ko sa lahat ng nakinig, Panginoon, pagpalain mo sila, patunayan mo na ikay Diyos na buhay, na may-ari ng langit at lupa, may-ari ng ginto't pilak, at nakakaalam ng mga bagay sa mundong ito na mangyayari pa. Salamat ng marami. Pinupuri ka namin, dinadakila sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. In Jesus' name, Amen. So muli, Happy New Year po sa buhay ng bawat isa. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon. Amen. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangamba sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lang